오빠. Hoy, ikaw na talaga nga namang kumakapit sa relasyon na hindi na kailanman mababalik. Di ba? May mga relasyon na kung saan parang isa na lang ang nagtataguyod. Ang tanong, bakit hanggang ngayon nandyan ka pa? Ang tibay mo naman. Huy! Mahal! Happy Friday! At makakasama ko ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ko 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama, mapa-traffic man yan, nagko-commute, diba? Nagko-commute ka man, nasa trabaho ka man, nasa karinderya, ukay-ukay, o nakatulala na hinahanap-hanap ang ex niya. Nakakasama mo ko, walang iba, Kim Chino. Oo, ano yung sa'yo? Kim Chino yung nila. Wow. Pero tonight, no, parang gusto kong pag-usapan na ang mga bagay na talaga nga namang pagkalabo-labo. Na minsan ginagaslight or niloloko mo na lang din yung sarili mo na may pag-asa pang manumbalik ang pagmamahal niya sa'yo. Diba? Sa sobrang kagustuhan mong ma-revive yung relasyon nyo ay talaga nga namang minsan nabubulag-bulagan ka na o bulag ka na talaga. Bulag ka na sa worth mo, bulag ka na sa posibilidad na meron ka pang ibang mahahanap at talaga nga namang hindi mo na talaga alam ang salitang halaga. Bakit? Kasi sinasayang ka na niya, di ba? Kaya naman tonight, sa ating Chinitoks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ay nako, tignan mo, makinig ka. Ibibigay ko ang 3 senyales na talaga nga namang sinasayang ka na niya. Ang dami-daming sinasayang ngayon. Bakit nakiisa ka pa? Eto na mahal, unang-una, katulad ng sabi ko kanina, sinasayang ka na niyan kapag ikaw na lang yung nag-i-initiate. Ito yung sinasabi natin na ikaw na lang lagi yung lumalapit, ikaw yung nagchat-chat, ikaw yung nagko-call, di ba? At at the end of the day, parang ikaw na lang yung nagtataguyod in general ng relasyon nyo. Uy, mahirap yan Mahirap yan na talaga nga namang ikaw na lang yung may gusto. Na parang hindi na siya interesado or excited na makita ka o kahit makausap. Diyan na yung point na kung saan nakakaubos, nagiging desperado ka, di ba? Na parang wala na siyang pakialam sa'yo. Minsan may mga taong hindi talaga confrontational na nararamdaman or ipaparamdam sa'yo na ayaw na sa'yo pero hindi lang nila sinasabi. Diba, may mga ganyan tao at unfortunately parang nandyan ka sa sitwasyon na yan. Na kung saan talaga ka naman, ikaw na lang ang may gusto, ikaw na lang ang nagpipilit sa sarili mo, ikaw na lang ang nagre-resurrect, nagre-revive ng relasyon nyo. Bakit ka ba hanggang ngayon nandyan pa? Dahil sa tagal nyong relasyon, di ba? May mga tao na talaga nga namang nanghihinayang kasi sinasabi, DJ Kim Chino, hindi ko siya maiwan. Bakit? Kasi matagal na po kami, sayang yung taon na kung saan kami ay magjowa. Ay naku, mahal. Yan ang problema sa inyo. Minsan pinanghahawakan nyo yung haba ng relasyon nyo, pero at the end of the day, matatawag mo bang partner yung taong ayaw na sa'yo? Di ba? Kasi mas nakakapanghinayang, mahal, kung sasayangin mo yung pera, yung taon, yung freshness mo sa taong hindi naman nakikita ka bilang asawa. O masakit man pakinggan, pero at the end of the day, yun yung realidad na hindi lahat ng taong matagal na sa buhay mo ay magi-stay at kasama mo pagtanda. Katulad ng jowa mo ngayon na talaga nga namang hinihintay ka lang kumawala. Wow! Anyway, malis na pa lang yan sa bala ko na talaga nga namang senyales na ikaw ay sinasayang na ng karelasyon mo. Pero for now, rock-rockan music muna tayo. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!